Hello, Sambayanan! Welcome to the second season of The Sum Up! Teka lang, teka lang, teka lang. Parang may mali. Show ko to may... mo eh. Nabapractice nga ako kasi oh, gusto okay. kasi mo oh, ganito. Okay, start si, na ba? Ako na! Ako na! Okay. Pinaka nga ng Palawenya Beauty na si Samantha Bernardo! Samantha Bernardo! Samantha Bernardo! Samantha, Samantha Bernardo! Lagi na nating napagdaanan. Ngayon pa ba tayo susuko, Pilipinas? Hello, Sambayanan! Welcome to the second season of The Sam Up! Woo! Yay! Mabakit tayo! Woo! Woo! Energy, guys! <laughs> come on, come on, come on! <laughs> Grabe, wala talaga silang energy. Ay! Kasi nandito ka kasi, ma. Kaya wala si energy. Pero ito na nga, sobrang excited ako for our second season na talaga na magpinaghandaan namin ang mga pagbabalik ng mga guests namin. Charot, hindi. Siyempre ng season na to. And we really work hard for this. And maraming salamat sa lahat ng sumuporta for the season one. It really means a lot to us. And every season and every episode, talagang we get better. And so, thank you so much. Yun. Maraming salamat. Yay! Now to kick off our second season, I have invited someone who was my housemate sa pinakasikat na bahay ni Kuya. Isa sa pinakamabuting kaibigan na nakilala ko sa loob ng bahay. And we remain very good friends even outside PBB House. Nakakatawa, nakakatawa, at talagang nagbigay ng saya sa ating lahat during our PBB Season 10. Ang fun-along comedian ng Cagayan de Oro, Wendame! Para nakalog na Nakakatawa, nakakatakot. Tik-tik <laughs> pala. Hello, Mama Brands. Welcome to the Sam Up. Oh, ay, taray! Parang atakarit welcome to the Sam Up. Yes! Hindi nakakatuwa lang kasi before season namin, wala lang. Talagang wala kami studio, but now we have a new home. And may logo na kami upgrade. Taray, grabe. Ay it's a it's such an honor. Yes. <laughs> wait, I, but thank you. Kasi ako yung pinaunlakan mo and ikaw yung first. Correct. Yeah, so thank you so much. Alam mo ba natin. na dalawa kayo na nag-invite sa akin. Same din yung oh. Aarong, so. Ngayon din dapat. Oo. Oh. Siyempre. Tony talks pero... Ay! Wait, what? Hinano ko oh, talaga. Mas, naman. Oh, Siyempre mas gusto kita kausap <laughs> kaysa... <laughs> kasi, Idol yun. Oo. Oh, oh, kasi nung message ako nung Tony talks. <laughs> Ay! Pagtingin ko poser pala. So, sa'yo na. <laughs> Poser pala, wala niya bakit Naka-pagod mag-guest dito, no? apir ng apir na-miss na yan. Tatanggalin ko na nga <laughs> yung ko. Sige, since nag warm up na tayo, ngayon naman may simple game kami for you, Mama Brands. Alam ko naman kilala ka ng lahat bilang sexy star. Di ba? No, bold star. <laughs> Pero ito, to loosen up, magkakaroon tayo ng joke battle. Hindi ko rin alam kung bakit yung writer ko, Kuya Jam, bakit ganito ang sinabi, joke battle. Alam ko naman talo ako agad dito. Bakit joke? Yeah. Baka ba akong joker? <laughs> Pero ito, magsasabihan tayo ng joke. Bawal humiti, bawal mag at bawal tumawa. So ang unang tumawa ay mayroong consequence. Ano consequence? Hindi kayo magbibigay. Kahit ano. So you can give us joke as well na wala nga sa list. Na, kung may maiisip ka, the one who failed 3 times is the loser. Kailangan eye to eye tayo mamabranda, okay? So joke battle to gain. Bato-bato-pik. <saliva> ah, ay, ay wala sa atin ito. bato bato pick. Ano ang meron sa kalendaryo na wala ka? Itad. No date. Kasi single ka. Ano, joke na ba yun? <laughs> oh, tumawa! Tumawa! <laughs> <laughs> oh, tala na wala ano dito! Tala, hindi pa nga ako nag-joke eh. Okay. One Kaya mo talagang talo na ako dito eh. Bakit malas ang kalendaryo? Bakit? Ewan ko, di ko rin alam eh. <laughs> <laughs> Bakit naman tawa? Hindi kasi. Inexpect. Ah, In talaga ako dito. niya yung tanong dito at sagot. Mali. Binabago ko na nga, hindi pa rin talaga kami. Okay, Kim. <laughs> Bakit hindi nalalao sa mga bear? Kasi... Nanganak sila. Hindi, kasi nga oso. Okay. Sabi mo eh. <laughs> Wala na. Thank you ano so much for watching guys. Bye! Talo talaga ako dito. Ayoko talaga. Ang dami pa pero hindi na kaya. Okay, last. Ano ang tawag sa isdang reliyoso? Re, re. Okay, next. <laughs> Wala talaga. <laughs> Guys, ganito talaga kami sa TV Wala na. Ayoko na. Okay na. Game over. Alam mo. Naginit na rin ako. Patunayan mo na ang sexy star ka, Mama Brenda, and bold star certified. Okay na. Okay na. Talo na ako. Ka na. Dahil talo ka. May consequence na ako. Dahil talo ka, tapusin na natin tong vlog na to. <laughs> Yun na. <laughs> Sige. Sige. One question na lang. Joke na, na. Ano Anong consequence ko? Kuha mo kong tissue. Okay, tissue. Kuha na ko siyang tissue. Okay, wait. congratulations mama and here's your tissue naka freshen up ka na I think <laughs> pwede ka na talaga maging komedyante aside from being the pantasya ng bayan Char thank you for being so game ma of course alam ko naman talo ako lagi sa'yo so wala na ako talagang chance <laughs> small thing pero ito moving on I want, I'm so curious what was your first impression to me coming inside Big Brother house let's go back to that Bukod sa pagiging sexy kasi hindi naman na-impression nakikita kasi <laughs> feeling ko sobrang talino mo. Totoo ba? Oo. Pero, Disappoint ka ba? Kaya nga, yeah, I, was really disappointed <laughs> ng pagpasok ko sa bahay ni Kuya. Ah! Wait, saan yung CR? <laughs> Yan kasi yung unang ko sinabi. Uh, uh. Pero yun yung impression ko. Impression ko talaga sa iyo sobrang talino mo. Kasi, syempre... Bakit? Bakit naman? Dahil sa Q&A ko sa Q&A. Sa Q&A, o, tsaka na, so bye-bye ang kita ng ilang wet. 32 kata beses sa Grabe party. naman. 3 diba? Three to four times lang, guys. <laughs> sobrang feeling ko napaka ano mo talino tsaka very strong and fighter tapos yun pala na disappoint ako kasi lampa <laughs> nadapa sabaw malabo yung mata sabaw pang ang dami mo palang imperfection I thought you are perfect Aww, oh but on. I'm not compared to me ah <laughs> grabe perfect Shame ba basihan niya perfect eh pag medyo kasalungat sa akin perfect mm. talaga pero hindi ako pa hindi. Yung first impression ko, yun pa din ikaw. Mm -hmm. Sabi ko, alam mo, first impression ko, sobrang funny nito, sobrang close ko talaga. And feeling ko, ito yung magiging one of the close friend ko sa bahay ni kuya. Mm -hmm. And yeah, yun pa din. Kasi nga hindi ako plastic. Okay. <laughs> okay, ilo sa mga ka-plastic ko dyan. Hindi, <laughs> joke lang. Yun pa rin yung first impression ko. And talagang, yeah, siguro, ang dami natin. Ang hirap kasi ng season natin eh. Kasi parang it's a celebrity edition. And yung iba sa amin, like, sikat na. And like, for example, si Madam Inutes, kayo, nakilala kayo on a different limelight. And pag nakita nila kayo na nagpakatotoo kayo, nagpakatao, yun yung hirap i-break. Kaya din, ang hirap nating uh, harapin yung mga controversies na yun, di ba? Tsaka parang sa atin lang na mga level or na the, the housemates sa atin yung medyo masasabi mong totoo mo yung nakikita mo kasi minsan di ba pag mga artist yung kasama mo hindi mo rin alam kung inaactingan tayo or ano kasi siyempre na nag-workshop na sila tapos ano So, and we're all vulnerable inside Big Brother house. Oh, oh. Tapos hindi natin alam kung paano natin i-control yung, yung ipapakita ba natin dong ganito. Mm -hmm. ganito. Sa inyo siguro kasi yung baka may mga manager kayo tapos oh, wag ka masyadong maganito doon wag ako wala eh ay eh, ako wala akong ganun eh wala talaga makikita mo talaga yung ano yun na yun eh maako pa ba yung sasabihin mo <laughs> lagi <laughs> wala rin akong pakialam Di ba? yung parang baka may oh bawal mong gawin ng ganito mm -hmm. kasi may wala. management magagalit or may inaalaga ang image mm. -hmm. Eh, sa amin kasi diba tingnan mo kaya nga lagi kayo na, lagi tayong di ba? Wala tayong ngayon, pero huwag tayong pumunta dyan ma, kasi <laughs> may And I learned, Mama Brenda, of course, na it's your dream, syempre, to be a PBB housemate ever since. Pakita natin yung tattoo. Ayan, meron siya ganyan. Meron siya tattoo ng ABS-CBN. So, tell us about it. Yeah. Wala lang, trip ko lang siya. Wala akong mahanap na logo eh. <laughs> Hindi nga. Kasi, I feel like, oh, I feel like, <laughs> lahat ng meron ako ngayon, lahat ng mga naipundar ko, hindi mangyayari kung hindi dahil sa ABS-CBN kasi pinakauna ang pangarap ko talaga kasi yung TV namin dati ito lang yung channel na napapanood na malinaw eh. So growing up, nung nanonood ako ng TV, nung mayroon akong alam sa TV panonood, ah, pinapanood ko talaga channel ito talaga ABS-CBN. So doon ako nag-start pangarap na maging artista, na maging ganito, ganito. Gusto ko talaga maging artista. Wala akong ibang pangarap kundi maging artista kasi feeling ko pag naging ako, kikita akong na malaki. Tapos din yung ko yung pamilya ko. So gusto ko talaga mag-artista simula nung bata pa. So napasok ko sa ABS-CBN. Mm -hmm. So nung uh, nawala yung ABS-CBN or nag-shutdown, na para may pagkita yung support na solid ako na ganito. Nagpatatot talaga ako na ganito kasi bago man na mawala yung ABS-CBN, gusto kong maramdaman na kung ano meron ako ngayon dahil sa ABS-CBN. Oh. So So laking party talaga. So, ibig sabihin, talagang lahat ng journey mo, lahat ng pangarap mo na buo with abs -CBN. Yes, partner oh. siya. Siya yung naging daan, siya yung naging way talaga sa lahat ng... Kaya yung... naman, forever ka pamilya ka. Exactly. Forever grateful. Oh. Pero ito, bakit na-ignite yung gusto mong sumali ng bahay ni Kuya? You mentioned before na ang dami mo ng beses na nag-audition, pero hindi pa talaga meant to be. And wow, pumasok ka pa ng mukha. Celebrity! aktor Di ba? Limang beses ako nag-audition as regular housemates mm -hmm. ng mga regular na season. Hindi talaga matanggap-tanggap na medyo nagkaroon ako ng pangalan sa showbiz as a comedian. Doon pa ako napasok nung celebrity pa talaga na ano ah. Hindi ako nakuha nung... Ako din. Sabi ko nga, celebrity naman talaga ako. Diba? Yung pag-question <laughs> sarili ko talaga. Kahit ako yung pag-dating ko, tas kayo nakikita ko. Parang hindi naman mga celebrity ito, mga hayop. <laughs> Charot! <laughs> Nakita ko ba pag-aagal, pagkakita ko madami notes, ha? Huh? Ah, parang hindi naman kami mga celebrity. <laughs> hindi, parang celebrity pala in our own way. Oh, no, like own for way me, in pageant way. Oh, tapos ikaw naman, in your comedian. comedian. Yeah. Mm -hmm. Ako din, ganun din kasi before, lahat ng mga PBB housemates na mga celebrity, lahat artista. Ah, di ba? So first time, on our batch na, it's representing a community. Community pala. So it's nice. So nagulat ako. Tapos pangarap ko talaga mag Big Brother housemates talaga. Mm -hmm. Dati pa ng mga season. Doon ko talaga na isip-isip talaga na bakit kaya hindi ako matanggap-tanggap. Tsaka meron talaga yung mga time na mo, pag time mo talaga, time mo talaga, no? Kasi isipin mo sa lamang best ako nag-audition na regular housemates, never ako natanggap. Sa, oh. sa, sa, second level ako na audition na napapasok, kanan ganyan So hindi talaga ako natatanggap, bakit kaya? Pero hindi pa rin ako sumuko. Pero no, ay, hindi, hindi pa rin sa sumuko. Pero hindi ko na, wakala waka ko waka wala ng chance na pumasok. You gave to. up on that dream kasi mm -hmm. feeling mo hindi na yun para sa'yo mm -hmm. pero yun na nga kumatok. Pero yung PBB is a pinaka-biggest dream ko na maging housemates ako. Yun din yung pinaka hindi ko rin inexpect expect na mangyayari. Okay. Kaya nung dumating siya parang sobrang imposibleng, imposibleng, imposible. tapos yung tinawagan ako totoo ba to? Na maging gan- sobrang hindi talaga nagsisingin sa akin na totoo ba to? Lalo na alam kong interview pa lang na hindi pa talaga pasok yung tinawagan ako. So yung kinikusyon ko talaga sa rin ko, totoo ba ito? Ganun, ganun. Hanggang You're living the dream. Oo, oo parang imposible talaga. Grabe. So yun na talaga yung pinaka-calling talaga na ito na yung dream ko. Tapos pag natapos ito, uwi na talaga ng probinsya. Talaga? Mm -hmm. So alam mo na coming inside Big Brother House na parang last na to. And then gusto mo na medyo mag -retail. Nung time na yon kakatapos lang ang sayo yakin namin <laughs> ng na teleserye. And yung dream ko lang talaga is, magkaroon ng project na teleserye, magkaroon ng movie ng Star Cinema, ma-interview ni Boy Abunda, ni Charo Santos, ni Chris Aquino, ni Tony Buc Tony Gonzaga. nasa li sa listahan ko yeah, lahat yan yeah. dati. So nung natapos lahat, hindi malakang na-interview ni Tony Gonzaga at ni Chris Aquino. At isang interview ako nung lahat, nag sa ako showtime mm. sa asa. Yung pinanarap ko lang char. dati. <laughs> yung, yung pinapanood ko lang dati lahat. Nangyari lahat. So Amen. after ng teleserye, uwi na sana ako. Halos mm. lahat ng mga gamit ko pinapauwi ko na sa probinsya. Mm. Tapos tinawagan ako for ah uh, casting sa Darna. Tapos pasok ako. Sabi ko, kasi tapusin ko lang itong Darna kasi malapit na yung ko ng sa production na yun kasi sila din yung production ng sa akin na last teleserye ko. Tapos habang nag yung Darna, tinawagan ako na for PBB audition. So, tinurn down ko yung na para ipasok yung PBB kasi yun yung pangarap ko. Yung pinili ko tama, natupad siya. Then yun yung sabi ko na ito na siguro yung ni Lord na pag natapos to kasi ito yung pinaka-dream ko. Saka na umuwi. Then timing din talaga na paglabas, yun din yung pinaka-most bash ko. So, yun na talaga yung turning point na kailangan ko nang umuwi at sa showbiz. At least, natupad ko yung dream ko. Oh, Pero alam mo, Mama Brenda, sa lahat ng pinagdaanan mo sa Big Brother, it's easy to like say no. It's easy to like fight back, it's easy to like like give up, mm. but you didn't. And you went inside Big Brother again to prove yourself. Mm. And kaya naman talaga mas minahal ka ng mga tao. And nakita nila na yung gusto ko talaga favorite line ko talaga na sinabi mo is dati iniisip mo na kailangan mo lang magpakatotoo. Yun pala kailangan mo ring magpaka And that's the best talaga na narinig ko from you. So ano naman yung pinaka biggest takeaway mo from Pinoy Big Brother House? na yun nga hindi lahat ng pagpapakatotoo mo ay eh, kailangan gawin mo kasi minsan yung pagpapakatotoo mo sa talaga ng ibang tao. Mm -hmm. Minsan kahit maganda yung intention mo pero mali yung execution mo. Mm -hmm. Meron at merong masaktan. Mm -hmm. So minsan piliin mo rin yung pagpapakatotoo mo kaysa mas mas gustuin mo pa magpakatao na lang kasi minsan hindi mo naman kailangan ipaglaban lagi yung rights mo eh. Mm -hmm. Kasi kung ang pagiging rights mo o paglaban ng rights mo yung karapatan mo kung makakahapapta rin na ibang tao, mas piliin mo rin siguro wag na lang masyadong ipaglaban. Kasi pw pwede naman magpakatotoo ka nang hindi nang hindi nawawalan yung ng pagpapaka hindi ba wala nasa na sa kasana tao so yun sabi ko kaya nung sabi ko pag umalis ako hindi na ako yung tipong kailangan ko maging sa buhay yeah. kasi na na, na, na na, learn ko na yan nang bagong pasok ko so pagpasok ko nagpapakatao na lang ako na uh, ganito na medyo naging light talaga yeah. yung ano ko so in all aspect hindi lang sa PBB yeah. Pero ngayon, nadadala ko pa rin sa I amin mean, kasi, simper sabi mo, vulnerable tayo. Yeah. Kasi, di ba, naapektuhan tayo kaagad ng bashing o yung mga sinasabi na hindi maganda yung opinion. ang bilis ako kasi, ang bilis kumaawa ng emotion. Yeah. Super bilis Mahawaan ni mama Ng emotion Sobra Kung ano yung environment Kung ano yung true. sinasabi pa, a ganoon ko agad Kaya minsan kami sa Big Brother House Easy wag mo na <laughs> <laughs> Diba mm -hmm. Pero I think Yun naman yung na-prove mo na You can always change mm -hmm. For the better And you can always Be true to yourself But at the same time Pagpapakatawaan Doon pa rin mm -hmm. Oh, I'm so proud of you, Ma. Baka na ngayon. Grace under pressure. <laughs> ano Pero yun? ito, syempre na take out mo na yung PBB mo. Meron ka ng farm. Yung sabi mo nga sa lahat ng list mo. And who knows, next time marami pang interviews after this. Pasensya naman, Samberley nag-interview <laughs> na no, but seriously, ang dami mo nang na-accomplish sa life. Meron ka pa bang gustong i-accomplish na gusto mo namang next in life? Gusto kong maisilang yung baby. <laughs> Kasi grabe. <laughs> parang five years na to may buhok na nga to ang katina <laughs> nga eh hindi nga gusto ko in life ang pangarap ko lang naman talaga is maging artista at some point sumikat para kasi anin mo pagiging artista kung hindi kasi kat hindi ka pinag-uusapan wala rin ba diba? so gusto ko rin sumikat gusto ko ganun to ganyan yun ang pangarap ko kasi pag naging yun nga sinabi ko pag naging artista ako kumita ko naman laki yun yung magpapakaya sa pamilya ko mm. bibili ko yung mga gusto ko sa so, ngayon talaga kahit sabihin sa akin kung ano man, basta ayo wala na akong ibang hilingin pa. Kompleto na ako, contento na ako. Jowa na lang talaga ang inaanap ko. tas Uy! Wow! <laughs> <laughs> Jowa na lang talaga. Partner in life na lang talaga. Kasi feeling ko, nabigay ko na lahat sa pamilya ko, sa kaibigan ko. Lahat okay kaya ko ka nabigay. na Oh, Okay na ako. Fulfilled na ako sa dream ko yes. lahat. Yung gusto ko na lang is, yung meron ako inspiration sa buhay, yung gano'n. Which is, nagkaroon ako ng jowa. At may mga matanda. Pero hindi na, imposible naman na yan. Hindi so ah, hindi huli ang lahat. Bakit? Malay mo ma. Hindi ko nga alam eh, feeling ko nga yung kaibigan ni Scott nga eh. <laughs> Huwag <laughs> yun ma! Sa so, foreigner na lang ako. Of limit yun. Ano, yung gusto ko lang ngayon, pangarap ko lang talaga is, hindi mawala yung social media na which is source of income ko. Tapos, sustainability, uh, sustainability, uh, sustain, tama, sustainability. Oo, yung, yung kahit maliit or kahit ano lang, basta kahit hindi na umangat, basta ganoon lang, basta mapakain ko lang yung pamilya ko. Kung baga ngayon, happy ka na and grateful. It's yes. just that, syempre masarap pala isipin na may kasama ka sa buhay. Mm. Pero na-achieve mo na yun na sobrang pinag-usapan ka na, nag-artista ka na, so, and ba? nagkaroon ka na ng ano, controversy. Hindi pa ba sikat sa iba? Ba? Oh. So yun na yun, na-achieve mo na lahat yon mm -hmm. Pero ever since ba, yun na yung pangarap mo? Take us back like growing up, how was it been like? Like ano ba, masayahin ka ba talaga nung bata ka? Happy childhood ba? Like accept ka na ba agad na ganto ka? ako talaga, masaya na talaga ako ever since I'm leader talaga ako mula nung pagkabata right. pa. It's Oo, oh, mo <laughs> na naman ako gan, palaban talaga kung bata ka. Talaga, okay. ay ako talaga magpabali ng liig talaga. <laughs> May pinaglalaban talaga ako. okay. Kung, kung ano nila sa TV, sa vlog ko, ganun talaga ako. Taklesan lahat, ganan Masaya na ako. Pero, siyempre, growing up, yun talaga yung pinakaano pagbakla ka. Hindi ka agad-agad tanggap ng pamilya mo. Mm. Hindi man nila ako binuli, hindi man ako Sinaktan physically ng magulang ko, ng papa ko. Ramdam mo. Pero ramdam ko na hindi naman disappointed or ayaw din nila. Pero may may may, may, limitation. may may limitation yung galaw ko kasi wala naman silang sinabi na ayaw. Ako lang okay. nakakapil na ayaw ko lang na gano'n. Okay. Kasi baka ma-disappoint sila. And sa aming mga bakla, ang laging sa akin lang yata 'to. No, kailangan mo talagang may something na i-improve para ma-proud sila or para tanggapin ka ng buo. So 'yun ang na nilagay ko sa utak ko simula nung bata na kailangan growing up, meron ako may pagmanaki, may manating ako sa buhay para kahit umamin ako bakla ako or kahit kung alam kong disappointed sila <laughs> sa pagiging bakla ko, hindi nila pwedeng tanong yun or question sa akin na bakla ka lang or ano ka kasi alam nila ako nagpapakain sa kanila. Wow. So bago ako nag... nag Bumigay, 21 years old ako nung una akong naka -turba ng churbaness. So, umuwi ako sa amin. 20 na ako or 21 na ako nung umuwi sa amin na pag-girl na ako nung umalis ako. Kalbo oh. pa ako. Pero nandun na ako noong mga 2007, eh, mga, mga 18, 19 na, ay, 19, 1920 medyo pahaba-haba na yung buhok ko, tapos bakla-bakla na ako gumalaw, ganun ganyan So kapag you're coming out na? Oo, oo. Wala But, na silang magawa kasi ako nagpapakain. Never, papakain. never mo sinabi. Na parang, never parang, ko sinabi na bakla ako. Ah, Because I know the sila. Ah, okay. Yeah. But you feel accepted na after that. Mm. At mas tinanggap nila ako ng buo nung ako na, na, wala ka rin magagawa kung ayon tanggapin akong bakla ko kasi ako nagpapalamon sa inyo. Ay, grabe yung gano'n, yung, yung, joke eh, lang siya pero, pero alam mo. tama kasi tama yung sinabi mo siguro. Like, ganun din ng mga magulang di ba minsan. syempre parang, oh, lagi kanilang alaga nisya sheltered kanila. But once you prove yourself, that's the time na magkakaroon sila ng trust sa sa'yo. Mm -hmm. So yun yung sinasabi mo na parang dahil nagkaroon na ng time na ikaw naman yung umako sa responsibility, mm -hmm. then that's the time na, okay, nag-give back you respect mm -hmm. sayo. Aww. Hindi yun ginawa ko dahil may um, paghihiganti yeah. dahil sinaktan nila ako. Wala naman talaga. Give back Gusto also. ko lang na if ever man makita nila ako na ganito ako, na kahit magbakla-bakla ako sa kanto, mm -hmm. kahit magtamling-tamling ako dyan, mga lalaki ako, ganito ganyan. Yung hindi na nila ako pipigilan kasi alam nila na kumikita ako at nagpapakain ako sa pamilya ko. So, uh -oh. wala well, ako naglalatag ng pagkain sa lamesa. So, hindi para isumbat sa kanila, ipamukha sa kanila. Pero, para alam din nila na hindi ko pwedeng ano. Kasi dati, nalala ko, sinabi ko dati sa PBB2, yung umiiyak ako. Sabi ng papa ko kasi doon, narinig na ang bayaw ko. Nahihiya daw siya na yung anak niya, yung ganun, pag nagiinuman daw sila, mga babarkada, o mga magkakapatid na mga tatay ko, ganyan-ganyan yung pagandian yung bakla. Ang pasok ko doon ganyan ganyan. Mm -hmm. Tapos nagbigay nila lagay ng anak ko, yung tisa pinsan ko ana. Uh -huh. Ay, ang anak ko ganito nga kasi lalaki ganyan ganyan. Tapos pag pinag-uusapan ng mga anak, ako yung parang iniiwas yung ano kasi yung topic. Oo, kasi nga bakla ako, 'di ba? Hindi naman pag na ganyan ganyan. So, wala naman ako na patunayan dati. Pero no, ako nang yung nagpagbigay sa so, lahat ng pinsan ko, wala tas ako yung ganyan daw. Yung, mm -hmm. yung anak ko kahit bakla ganito yan. Yung oh. naging proud, yung ang sarap sa feeling, yung ganung feeling talaga. So yun, talagang gumawa talaga ako ng way na magkaroon na ako ng anong meron ako at ipakita ko sa kanila na hindi ihad lang pagiging bakla ko para ma-provide ko yung gusto niyo. Amen! Tara, ipalaban talaga to. Simula pa <laughs> kaya po HOH2 eh. Oo. <laughs> Perfect. So ito naman ma, yung life mo na ipalabas na sa MMK. Alam naman natin yung lahat. Pero kung dudugtungan yung journey mo and yung teleserye mo ng MMK, ano yung matututunan namin sa part 2 na yun? Gusto ko, ayoko na, na ng MMK. Soko naman. Para <laughs> yung, yung <laughs> tema, yung ito, to. Gusto ko about love life, tapos ito ko lahat ng exes ko. Grabe mo. Yung ganon. Sino? Ako ba sa ex ni Brenda? <laughs> tapos isusunod ko yung host. Talaga <laughs> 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 ako. Kung siguro kung kasi nakita nila yung live story ko eh. Yeah. Gusto ko na hindi nila na highlight yung about sa love life. Kasi gusto ko rin makita din nila kasi Hi, hindi sa pagmamayabang yeah. ha pero sa naging lima naman ang naging jowa ko ang gugwapo naman ang naging jowa ko kaya nga diba? sabi ko talaga huy totoo ba how much yan ma diba? yun, kaya nga hindi ako umunlad kasi nauubos <laughs> <laughs> yun gusto kong ma-highlights pero parang impossible naman grabe ka naman hindi may taong magmamahal sa'yo na makikita yung heart mo not just your physical and your money shit kailan kaya yan <laughs> No <laughs> Kaya yan, ma. Tiwala lang. Ano? Dibigay mo na. <laughs> ano? yun ang ilalagay sa mk siguro kasi hindi pa na-feature yung After PBB. Mm -hmm. Kung ano yung, yan na yun lang. Yung After PBB na life ko, yung paano ako um, like si, bahay. sinuko na yung PBB, eh, yung pagig okay, doon ako eh, after ng PBB, sinuko ko na yung pag-aartista, iniwan ko na yung limelight. Oh, kala mo si Kat na si Kat? Kala mo talaga yun yung limelight. di ba? Ka. Oo. Oh, oh. Di ba katapot na Kat Niel, dyan no, na Brinjio naman? <laughs> yung brand damage, tapos andito lang yung Samantha Bernardo. Ano? Of course, natapagin. Oh, Papakayapang. <laughs> <laughs> Ayun, yung sabi ko, after ng PBB, ganun. Tapos paano ako bumangon simulan mm -hmm. nung mm. pagkabasya kay nas paano ako bumalik nung yeah. paano pinrob yung sarili ko yung ganun tas kung ano yung meron ako after PBB yung ganun kasi feeling ko naman kahit pa paano, may may inspire pa yun sa kwento ko na after PBB kung ano ginawa ko tsaka yung minsan um, yung lesson siguro para sa akin yung paano mo um, bibitawan yung pangarap mo para mag normal lang yung ganun Aww. kasi minsan may mga pangarap pa rin ako pero kailangan mo itigil kasi Narealize ko sa PBB na hindi lahat ng pangarap mo pag narating mo successful ka or fulfilled ka. Minsan yun yung magbibigay ng lesson sa na hindi lahat ng ginusto mo or gugustuhin mo, mo sa buhay ay magiging happy ka at successful na feeling. Mm -hmm. Kasi minsan yun yung magtuturo sa na kasi meron ka na eh. Ginusto mm -hmm. mo pa to. Oh, parang uh, to add on to that, parang yan yung sinabi ko din na parang life is not always about winning. We define our own win. Pero I remember Lagi mo sinasabi sa akin before na, alam mo, kaya hindi ka nanalo ng Miss Grand. Kasi nga, andyan si Scott. Mm -hmm. Yan yung corona mo. Tapos sabi ko, grabe ko naman mo. Kailangan may kapalit. Kasi ako naniniwala ako. Sabi ko na, we can have everything but not all at once. Pero sabi niya, hindi. May binibigay talaga yung Diyos para mm -hmm. sa'yo, Sam. Sabi niya, tingnan mo ha. Pag nanalo ka, tapos na ko, o ano, pag nanalo ko, Mag-one year ako sa Thailand. Mag -busy ka. Tapos magiging busy ako. Tapos nag-lockdown. Mm. Hindi kami mag-work ni Scott. So, tumatak talaga yun sa isip ko. na Sabi ko, sabi nga ni Mama Brenda, alam mo may binibigay talaga yung Lord para sa sa'yo. Pantay-pantay mm. tayo lahat. Mm. We have our own cards. Pero it depends on us how we work on mm. it. So, ikaw ba, may mga na-achieve ka ba sa life mo na feeling mo na, it kala ko ito na. Biggest na to. Ito na yung happiness ko. Pero hindi pala. Ngayon, after pa ng PBB, pag-uwi ko... Mm. Na-offer sa akin yung lupa na pinangarap ko Simula nung elementary pa ako, na harap lang namin ang bahay Bahay namin, ilog, tapos yung lupa ah! ng palayan Sabi ko, one day, parang bulong lang sa hangin One uh -huh. day, maging akin yung lupa na yan mm -hmm. At magiging farm ko yan, or magiging resort parang ko Parang yun yung iniisip mo na, uh -oh. I I made it, pag ito na yung ha? Pero hindi ko siya, and we work out okay. O baga dati lang, ginaganan-ganan ko lang Yung hindi siya Manifest uh Oo, -oh, yung manifest lang, or ganun, parang bulong lang sa hangin tapos after PBB, in-offer sa akin while well, I'm here in Manila uh -huh. pa. Narinom mo yung madag. yung lupa ng ganito sa ano. Ha? Yung lupa na gusto ko? Eh di ba nga, nakaganon tayo <laughs> sa ano? Lumo. Sa kumo, di ba? So yun. Thank you so much, Romo. <laughs> Thank you so much. So, kaganon ako ng pera yung malaki. <laughs> Pinili ko yung lupa. So yun yung naging ano ko na hindi ako nanalo doon pero yung binigay sa akin ng parko kung ano meron ako wow. yun. Yun yung pinaka peaceful life ko. Oh, ako ano meron ako. Oh, baka yun. naman ma-invite mo ako diyan, ma. Ito naman, syempre hindi. Grabe <laughs> talaga. Iyan no, oh, alay oh. Kamagawa mo na ako ng may aircon na Sige, please. Cabin. Kasi ayaw na namin wala mo ka. Ah. Uh, <laughs> pero yun talaga. So, Oo, oh, kasi yun talaga. Hanggang ngayon, hindi ko talaga makuha bumalik sa showbiz dahil Hanggang ngayon kahit dito ako, hindi ako mapakali. Lagi ko siya, nyo nga sa akin pa video nga itong ganito, kung malaki na ba yung mga halaman ko. Aww. Grabe kasi, yung... Yung buhay na gusto ko lang umiga dati, sabi ko gusto mo. Yung inihigaan ko dati na pag umiga ako sa Bermuda, sabi ko, yung mga stars, stars na. Hi Lord, sana maging artista ako sa so, ganito. Kung, Sa saan ko ano, yung kaharap ko yung ano na yun, naging lupa ako talaga. Oh. Tapos, never, at saka never ko siyang winner out para pangarapin or ganito. Na ano na lang siya. Life happens to you. Nangyayari na lang talaga siya. And then now, ako yung dati, ako yung mag-audition sa ganito, ako yung mag-ganito, ako yung para makita ko ng tao, makilala. Ngayon, ako yung pinupuntaan ng tao para magpa-picture sila. Kulang na, na ako ng revolto doon eh. Ganon doon kasi magpa-picture. <laughs> eh. Sa mga hindi nakakalam dati kasing PA, si Mama Brenda. So, para yun yung sinasabi niya na bumaliktad yung mundo. Pero alam mo ba, sobrang dami mong blessings. And I'm so happy seeing you na grateful ka. Kasi yun yung importante. Minsan kasi, kahit na-achieve mo na lahat, Parang we are on the face of our life na parang, okay, what's the next thing, what's the next thing, di ba? Nakakalimutan natin maging grateful, be contented, oh. and be hopeful na parang ito, ito yung time na yun. Like for example for me na, ito na yung era ko, I'm a wife era, yes! Yeah. So parang sometimes iisipin ko, oh bakit hindi ganito, ganyan. Pero if you're contented, you're seeing your loved ones, being here, wala kayong sakit. And that's life for you. Correct. And that's your winning. Ah, mm -hmm. oh, tara! Di diba? <laughs> Kaya bisita na kayo sa Naguan Nature Park. Yes! <laughs> talaga ma. Thank you, bye. Okay, open eh, oh. for public. Ano ka ba, isang taon na? I thought, akala ko, hindi siya parang, ano, parang hindi for open. Say like. Para sa akin lang talaga yon yeah. Doon pinagawa ko yung farmhouse ko, yung bahay lang mismo. Yeah. Ako lang yon. Tapos, at paggawa ako ng mga kubo-kubo na e-house na walo, sabi ko sa mga member ng social climbers sa mga bakla, dahil marami tayo, tagdadalawa kay dyan, tapos pagandahan tayo, sa inyo itong dalawa, sa inyo itong dalawa, sa inyo itong dalawa, tapos pagandahan tayo ng room, kung ano yeah. Nung habang ginagawa yun, may mga nagbablog, tapos binablog ko, di ba? ng mga vloggers nagtrending siya. Dinumog din dinumog, nasira lahat ng halaman ko, nasira lahat oh. ng mga ano ko kasi sobrang daming tao, laging kala mo may audition ng PBB sa sobrang dami. Oh. Last year uh, Oh my god, di ba sa so oh. dati sa sa Big Brother, ang pangarap ko makatayo din ako ng Big Brother house. Mm -hmm. oh, Pero yun ah. nga, yeah. after pala ay buk bukod pala sa farmhouse sa sinasabi ko, after nung Big Brother, napatayo ko yung pinakapangarap ng papa ko na magkaroon kami ng bahay. At ako nakapagpagawa noon. Tapos, inspired by PBB siya kasi yung color niya is red, blue, tas yellow yung kanon. Yeah. Ganon. Tapos, yun, after noon, yung pinaka-feeling ko, kasi sabi nga, ano ni Abraham Lincoln na parang that true meaning of success yes. is not having what you, ano, not what you have, uh, but ha others what they have become because of you. Yung yes! Ang galing oh! so, mo So, ginawa po. ko, ayoko naman na tingalain na ako ng mga kapatid ko. Ayoko nang hangaan lang nila ako or makikita lang nila na ako nang meron ako. Gusto ko kung anong meron ako. Happy sila kasi meron din sila. So pagkatapos ng bahay ko, sinunod ko yung bahay ng ate ko, tapos sinunod ko yung bahay ng bunso ay ng lalaki na kapatid ko. Tapos yung bahay naman namin is maging bahay naman ng kapatid mm -hmm. ko na babae kasi siya lang naman yung bunso. sa so, ako naman meron, wala pa naman nun. Tapos so, napagawa ako ng farmhouse. So ang farmhouse yung sa akin, sa kapatid ko na bunso yung bahay namin. Tapos lahat kami. So ko nang naglalakwa. ako, tinutulungan ko ibang mga bakla, ang dami binibigay sa mga laki, lahat ang dami ano, tapos yung kapatid ko naset set na naiiwan, ganyan. So bago sila mag-isip ng gano'n, binuo ko muna sila bago yung mga mga kagustuhan kong kanadiyan. So, ayun, makikita mo, pagkatapos ng PBB, napagawa muna pala na ako ng bahay namin, after namin sa ate ko, tapos kapatid ko, tapos inanin ko in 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 sa lola ko. Tapos, buo na siya. So, kahit anong gawin ko, lang, meron akong saan-saan, kahit maglandin-landin ako, kahit bumili ako ng mga lalaki diyan, wala akong problema kasi tapos na yung sa buong pamilya ko. So, yun uh, yung pinaka-feeling ko, ang anong meron ako ngayon, yung pinaka- nagpapa-, uh, nagpapa Nagpapasaya uh, sa sa nagpapa fulfill sa yo. Feeling ko, successful na ako. Yes! Yeah. And I, thank you! At syempre, hindi yan mangyayari, kundi din dahil sa fans mo na sumuporta sa'yo. So, pasalamatan mo sila mo. Ayaw mo na, binabas sila ko yan. Charot lang. Charot lang. Oh, gusto pa pasalamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta ka sa akin. Kasi hindi ito mangyayari kung hindi dahil sa kanila. Kasi hihirap talaga. Kahit gaano ka kahit gaano kakagaling, kahit gaano kakatilin, yes. gaano kaganda, kasi sexy kung walang sumusuporta sa'yo. Yes. Iyo, wala talaga. Wala so, talaga. I owe this Everything talaga meron ako. Dahil sa, sabi ko nga ay bawat haligi ng bahay na to, lahat ng pundasyon sa bahay na to ay dahil dun sa mga supporters ko. Oh, ganun din sa sum up. Kasi lahat ng mga ito na inspired din sa kanila. Kahit lugi pa tayo na joke lang. Ganun naman talaga. Ito yun na parang sometimes kasi you think na, oh my God, wala naman manonood ito, wala naman ganito. Pero hindi in eh. Yung mga messages nila na talagang nakakatulong yung mga simpleng comment, mga lights, talagang, oh talagang may nanonood pala talaga na nakaka-inspire tayo. So talagang we keep on continuing. Parang yun yung pinaka ROI mo basically yung pinaka yung happiness yung na na natulong sa kanila. Kasi parang are spend time with them mm. kasi dahil hindi mo na sila nakakasama mm. but simply this one they mm. want diba, na makatulong ka sa kanila. So, kaya thank you sa lahat ng mga sprikitik dyan, sa mga mga kadamage ko dyan. Yes, Ngayon, ka-garbage na. Grabe! <laughs> Oo, oh, kasi may nagtabi sa akin na hindi na daw ako sa Chef Limers, garbage na daw. Grabe! hindi <laughs> yan. Pero ito, speaking of basher, ang dami mong naging basher. Sobrang dami ma. Sobrang. Like, parang binaon ka sa lupa. How did you cope up with that? Kasi hindi tayo surprise kasi na pumasok ka mm. in two weeks. Mm. So nagulat talaga ako na pumasok siya sa loob ng bahay ni Kuya. I was like, what the hell? After? After. Yung sa, yun, di ba natapos na natin yung season? Yung, uh, yung, two weeks lang, yung nag-welter. Hindi mo ba alam? Hindi ko alam. Si, si kasi, bakit hindi nag-back na out? message kita? <laughs> <laughs> si Alisa. Si Zico yung may kasalanan kung oh, ba't kami lahat oh, nakapasok? Ikaw dahil kung bakit. The Happy kami ngayon. The big winner that we never had. Oh. So eh, parang yung pagiging big winner na, parang yung sacrifice niya Totoo, para sa atin. Uh, hindi, para kay Angie talaga yun. yun. Yes. Pero anyway, paano mo na cope up yun? And paano ka nakapag-desisyon na, okay, papatunayan ko agad? Paano ka nag-bounce back? Kasi sobrang heavily bashed ka. And then, may, may chance na pumasok ng bahay ni Kuya. Pwede hindi ka na pumasok, pero bakit ka pumasok? After ng PBB, January, lumabas tayo January 1, mm -hmm. New Year. Tapos nabash ako. Parang dalawa dalawang linggo tatlong linggo ako hindi lumalabas ang bahay. Nasa sa kwarto lang ako, nasa bahay lang ako. Tapos pinapagita ko lagi, naglalive ako, nagvideo ako, happy ako. Pero deep inside, sobrang durog na durog ako. I know, tumatawag so, ka sa akin. <laughs> tapos diba, nag-zoom ano, pa tayo, hindi ko mapigilan sumagot sa mga boses. Or ano, kasi Sobrang feeling ko talaga, you're alone. Feeling so ko. feeling ko talaga na bad edit ako. Feeling ko talaga, parang dinurug ako ng hindi ko alam. Yung naglalakad ako na wala akong hulo, yung gano'n. So hindi ako makalabas kasi pag pumunta ako ng palengke sa telepapa, pag namulengke ako doon, parang sobrang sarap na sarap sa akin, manood sa ng mga tao, kasi nakadaster lang ako hmm. doon. Pero no, after ng BBB, feeling ko lahat sila paningin sa akin. Pero feeling ko naman, ang maritis is, Very normal lang naman pero parang ang pagdating sa akin paglabas sa PVP parang napakasama kong tao mm. na chismosa na walang ginawang ginawa sa bagay. lahat daw ganun-ganun. tapos pag pumasok ko, ko sa ABS lahat ng staff feeling ko lahat galit sa akin tapos feeling ko po nakita ko yung mga kapwa artista parang natingin na sa akin ayan yung ano baka yung mm. chismis tayo hindi mm, talaga ako nababas tapos ang dami kong racket noon may tumatawag na ibuko ko sa ganito ang lalaki ng budget hindi ko, ina hindi ko pinundang kasi feeling ko wala nang tatawa sa akin sobra ka sobra tapos Nung na-realize ko, parang alam mo, isa kayo sa mga, bukod sa pamilya ko, kasi pamilya ko, pati sila, iba't tingin sa akin, mga kaibigan ko, iba't tingin sa akin. Kasi yung napanood nila, eh, hindi naman na alam what's inside the PBB. Yung pag naiisip ko, pag kayo nakakausap ko, di ba sa inyo ako nagsumbong? Mm -hmm. Kasi kayo yung mga alam ko na nakakaalam sa loob. Mm -hmm. So kahit pamilya ko walang alam. Ang tanong nga sa akin ng mama ko, "Bakit kasi ganyan ang ginawa mo sa loob? Tingnan mo na ka tuloy." Sabi ko, "Ano ba ginawa ko sa loob? Na hindi ko pa napanood kasi. Ano ba ginawa ko sa loob?" Ganyan. So, pag ko pinanood ko sa so, kanito pala yung image ko. So kayo lang nakakaalam talaga. So doon iniisip ko na okay lang kahit i-bash ako ng buong mundo basta may at least tatlo au, apat limang taong naniniwala at nakaalam kung anong nangyari sa loob hmm. ng bahay ni Kuya. Kayo 'yun. Kayo yung medyo naisip ko nga. Kung, kung bakit ako, parang sabi na nila, di ba, huwag mong hayaan na mga tao i-define ka kung ano sino ka. Kasi ikaw, at, at the end of the day, ikaw pa rin nakakaalam nun, di ba? So, unti-unti ko siyang iniisip na kung magpapa ako sa bashing, tapos manulog mo ka kung mamamatay ako, ako magkakasakit ako ng dahil dun, talo ako. Walang mangyayari. Walang mangyayari. So, sabi ko, tatay ako sa sarili ko, ipapakita ko sa kanila na kaya ko rin kung anong binabas nila sa akin, babaguhin ko at kaya ko rin yung mga gusto nilang magawa sa akin. So, iniunti-unti kong labanan yung mga legalit galit ng mga tao, yung takot ko sa sarili ko. Tapos pinakita ko sa kanila na okay lang yan. Lahat ng tingin sa akin, kahit ultimo sa barangay ko, sa lugar ko, pag uwi ko, wala na akong yung, yung gano'n, yung homecoming, gano'n. Kasi nga hindi sila proud sa akin na nirepresent ko yung lugar oh. namin because negative yung pinakita ko, Okay lang, gano'n pinakita ko talaga. Kahit pag naginom kami o sa Facebook, lang ganyan, lahat na puro. Hate comments. Ang dami, may mga death threats ako Die. Ang dami, papadalan ako ng ganito. tas grabe talaga yun. Pero, yun, pag after ng ano uh, PDD umuwi ako ng probinsya. Tapos that time nagiwalay pa kami ng jowa. Visit na yun. Yung pag-uwi sana meron akong katsururot, tsururot. Hindi ako na ganun, kasi may so, yung, na iba. Paano kan bumangon? You Bagsak talaga ako or... noon. Tapos yeah. pag, yung paglabas ko meron sana akong jowa na no, may iiyakan. Wala. Tak nalaman ko pa na meron ng iba yung gano'n. Oh Sobrang buti na lang talaga malakas akong tao. Tapos lagi ko lang pinagpipray kay Lord na bago matulog sana pagising ko unting unting mawala hindi man mawala ano uh, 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 lahat pero uh, sana lord tulungan mo na lang akong tanggapin kung anong meron ako ngayon hmm. hindi ko sinasabing sana mawala ng basing tulungan mo akong maging matatag na tanggapin kasi sa durugin ako tangi pa ipa-observe ip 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 mo sa akin lahat ng sakit ng basing para alam ko rin paano bitawan. Kasi ang hirap yung iwas ka ng iwas ng iwas. Kasi yep. habang umiiwas ka, patuloy silang titira sa'yo. Mm -hmm. Pero ipa-absorb mo sa akin, gawin mo akong sponge na absorb sa akin lahat ng mga masakit. sakit Bring para him, after niyan, pwede ko siyang bitawan. Then pag bitawan ko na, tapos na. So inabsorb ko lahat, grabe. Hanggang sa umuwi ako ng probinsya, ginawa ko dahil sa pera, sa sobrang galit ko, binili ko ng ganito, napagawa ako ng bahay, tapos binilag ko lang yung bahay ko. So lahat yon Unti-unti nakikita nila lahat ng mga negatibong bagay na binato sa akin, binagsak sa akin, na bibihin na boto sa pumo. Lahat ng meron ako noon financially, pinagawa ko ng bahay. <laughs> Tapos nakita siguro nila lahat na kahit gaano nila ako durugin sa pambubas, nakikita nila na na umaangat ako, pina, mm. -hmm. ko ng bahay nito, namimigay ako sa mga ganito, nag, ano charity works ako. Binabalik mo lahat. Binabalik ko lahat. Kasi so yun. nakikita nila yung totoong ikaw na mm -hmm. at hindi na yung parang dahil lang sa na-box tayo sa PBB, di ba? Hindi natin alam kung ano nangyayari, ganyan. And reaction natin yun as human being. So, ang maganda naman nun, ma, alam mo nagkamali ka mm -hmm. at nagpakatotoo ka na sinabi mo kailangan mo rin magpakatao. Kaya nung mas bumalik ka sa PBB, sobrang minahal ka ng mga tao. And naalala ko, nag-aaway pa tayo mm. sabi ko, Ma, bakit ka ba nandito? Bakit mm. ka nag-aaway? nag kami, hindi hindi pinalabas. Pero nag-uusap kami ni Mama Brenda, sabi ko, ano, ganyan ka na lang? Hindi, hindi ikaw yan. Mm. Hindi ikaw yung Mama Brenda na yan. Yung sabi ko, hindi sumusuko yung Mama Brenda na yan. Sabi niya, ayoko na, gawagan na. Alam ba, siya. sabi ko nga, di ba, Nung pumasok tayo sa yung unang tayo, pasok oh. tayo nas BBB, pinakita kong ano kung sino ako at kung gaano ako ka strong. Mm -hmm. ako kasi hindi nila nagustuhan yung personality ko. Totoo ako. Pagbalik ko ng BBB, napaka-plastic ako. Ganun pa rin, happy pa rin ako. Good vibes na pinapakita ko sa inyo. Pero hindi ako napapakita plastic in a way na hindi ako napapakita ng negative kong ugali. Hindi in plastic, parang binagawin behavior mo. Binawasan ko yung pagiging ano. Yeah. Kasi ganito yan, lagi ko sinasabi sa kanya, ma, kasi iba yung personality mo, iba yung identity mo, at iba ang behavior mo. So minsan sa kanya, wala lahat yun. Ano mm. ba yun? Sabi niya, ano ba yun? Sabi niya, sabi ko yung behavior mo, pwede mo namang sabihin na ito yung intention mo, pero you filter it out. Mm. But it's not being plastic, sabi mm. ko. You don't need to hurt someone para lang sabihin yun. Sabi niya, oh, ganun, ganun din yan. So yun yun. Mm. Kaya sabi ko, oh, minahala na akong kailan akong hindi naging totoo sa sarili ko. <laughs> Kung maga nagtimpi ka. Are, <laughs> kailan na hindi ako napag-a-basta. Saka lang ako binalo, okay. Okay, that's life. Ganun pala talaga, no? Hindi, <laughs> ma. Sa lahat ng mga pinagdaanan mo, tumibay ka. Pero if there's one thing na gusto mong maalala ka ng mga tao, ano yun? Saan bagay? Saan aspeto? Kunwari bukas, wala ka na. Saan na maalala ko ng mga tao dahil ganito si Ben Damage? Yung ano, pagiging generous na word. Kasi kung tutusin, kaya ko namang umaman eh. Mm -hmm. Kaya ko magkaroon ng ganito, ng ganyan, ganyan. Hindi nangyayari. Kasi hanggang ngayon, yung laman ng ATM ko, magkano lang. <laughs> Kasi, and, anda ang hirap maging mabait, na hindi pa utag. Very generous. Oo, oh, very generous right? ako. In a way na, hindi lang naman din sa pera. Kumbaga, yung knowledge ko rin about vlogging, paano kumikita, mm sinishare ko rin sa mga kaibigan ko. Yung ganun. Actually, ikaw yung nag-inspire din sa akin mag-vlog. Oo, yung yun. Kaya di ba sila ni, yeah. kaya sila ni Alvin, mag-vlog din ako, ganito, ganyan, mm -hmm. ganyan, ganyan. Kasi gusto ko, kung, gusto kong mangyari sa kanila yung kung anong meron ako. Kasi ayaw ko talaga, ito talaga sa mga kaibigan ko, ayaw ko talaga na ako na yung maangat kahit nga magpag pag nag-outing, kahit umalis, may mga lalakad, ganun ganon Ayaw kong may naiiwan kasi gusto ko pag-uwi, ayaw nang meron ko kwento. Alam ba yung sumakit sa ganito? Alam nyo, may isa, may, may isa naiiwas kasi naiingit, kasi hindi nakasama. Ayaw ko nang ganun. Gusto ko hmm. lahat tayo magkukwentuhan kung ano mga memories natin na nangyari. Bakit ganon ka ba? Bakit parang lagi mong iniisip yung kapakala na, na iba? Because growing up, parang feeling ko, yun yung nangyari sa akin ng bata ako Feeling ko ampun nako. Pag umaalis sila, ako lang inaiwan sa bahay, nagugas ang plato pag umalis ako sa mga pinsan ko, pag naglalaro sila, ako yung nasa gilid lang kasi hindi ako makalaro kasi doon ako kasi bakla ako mga lalaki. Sa school, lagi ako na iiwanan Gusto kong sumali ng danceport, sport, gusto kong sumali sa ganito, sa incontest. Lagi ako kasi wala akong itsura. Oh, Never oh. ko. Growing up, ganun yung naging ano ko na lagi akong nasa Lagi kang aside. outcast. Ay. Kaya nung, nung nagkaroon ako, kung ano gusto ko, ayaw kong ma-feel ng tao kung ano yung ko dati kasi sobrang hirap at sobrang sakit. Oh. Sobrang sakit na ganun feeling na yung ikaw may inggit ka na lang sa pinag-uusapan ng iba, yung gano'n, mm. ayoko nang, ayoko nang yung, Mufin lang ba, na, oh, kahit sino, na maliit talon Kahit sa sobrang, sim sobrang simpleng pagkain na hindi mo nakain tapos iwan nakain, yung gano'n, uh, sobrang sakit talaga sa feeling, yung gano'n. Sa nila naman sa school, kasi sa pamilya ko, okay lang naman yun kasi minsan hindi kita talaga kami pwedeng sumama kasi kulang yung budget, yung mga ganyan. Yung graduate ako, yung mga gamit ko is galing sa pinag pinaglumahan ng pinsan ko. Yung gano'n, okay lang kasi yun talagang buhay natin. Tanggap ko. Pero yung sa school na hindi ko makagawa itong ganito kasi hindi ka pwede kasi ganyan ka lang, ganyan mm -hmm. ka lang. Hanggang sa nan, nagtapos na lang ako ng pag-aaral sa high school, nag first year college ako, gano'n pa rin. Pagdating sa Manila, laging sila lahat ang saya-saya ako taga-ugas na ng plato. Abang yung mga ab kasi di ba nang natulong lang ako dati. Abang nagaganito ako, sila lahat. Lagi akong nanggang doon lang. So gusto ko pagdating ng araw, kung abang mayroon ako, kung anong na-experience ko, na-experience sa mga kasama ko. Kaya hindi ako pwedeng bumili ng kakasasakyan na tag five seaters lang. Gusto ko van ka agad or bus kasi gusto ko pag umalis kasama ba si ganito, kasama mo si ganito. Lahat kayo sama-sama. gusto, sama -sama. Ka gusto ko kasi kung ano Ayoko ng feeling na ang sarap-sarap na pinuntahan natin tas merong ibang na eh. Ayoko talaga na Aww. Kaya ako, kaya diba sabi ko sa inyo, ba? Diba, dati, yung paglabas natin, ha, kahit hindi niyo ako isama, sabihin niyo lang, nagpupuwing gano'n. Mm -hmm. Kasi nasasaktan ako na parang, yun ang nangyari sa akin, bakit na, may oh, mga jowa-jowa. Ganyan -jowa. yung nangyari sa akin sa loob ng bahay ni Kuya, na ayoko kong mm -hmm. nasa set aside ako, ayoko nang iniiwan ako sa ere ayaw ko nang na na binabaliwala ako. Kaya pala. Pero alam mo ma, na pato di ba ito yung sinabi ko din sa'yo. Dati minahal namin yung brand damage. Napasaya kami nun. Pero now, mas nakilala namin yung Brian Roy Tagaraw. And we are so happy and we are so blessed to Thank you. Thank you. And kaya naman, yun yung sum up ng life mo generous. Yeah. ba? Diba? Kung maga parang lahat ng binibigay sa iyo ni Lord dahil din yun sa kabutihan ng puso mo and ngayon binabalik mo sa kanila. So thank you so much. Thank Ma. you. Ay, so what's the next chapter for you? mag pa rin ng lalaki. <laughs> <laughs> next chapter? Ano ba ang dapat abangan nila para sa Maghanap na lang ng jowa. Babalik ako ng showbiz pag kinuha ako ng Viva Max. <laughs> Yun na talaga yun? Oo. Oh, yung tipong ano, natatry ko na lahat yung, yung horror, yung drama, comedy act. So yun naman. Next Gusto chapter. Gusto ko yung mga niya. labas yung mga leakage ko. Baka doon mo na talaga mahanap yung ano ma. <laughs> yes. oh, pero meron akong ganyan. So now, we will move on to our special segment in our show that we call Hashtag Sam Sentiments. So people will ask us and then we will give them advices. tama this money can buy happiness oh. of course depende sa tao kung ano yung definition na lang ng happiness okay. di ba pero sa akin yung happiness ko kasi yung kaya bilhin ng ano ng, ng pera. pera like kunware yung mga yun nga yung mag-travel kayo oh, oh kasi lahat naman talaga sa lahat ng aspekt lahat ng gano talaga tumatakbo nang dahil sa pera eh mm -hmm. di ba kahit naman kapag na-jowa ka, naman mag-date kayo nang wala kayo makain, kayo quick-quick lang. May pera pa involved dyan. Kasi so, sa akin talaga, money can buy happiness. Talagang. oh siguro ako din. Ako, money can buy happiness but not joy. And contentment. Yeah. Ganun yung mindset ko din. Kasi parang tama yung sinabi din. Napanood ko yung um, interview din ni Alvin. Niya yes, said, ay Alvin, sabi niya na, pasensya na po na parang poverty doesn't uh, hindrance you for achieving education. Pero it is. Kasi parang ganun din yung naisip ko. Siguro dahil galing tayo sa hirap. At alam natin kung gano'ng kahirap na parang kung na hindi ka makabili kahit asukal, yung ganyan. So, for us, yun yung happiness natin kasi makaka-survive tayo sa isang araw, ganun. So, for us, money can buy happiness but not joy and contentment. oh, oh depende din sa tao. Yeah, but depende din yung sa inyo. So, comment down below kung agree ba kayo sa amin or kung ano ang answer niyo doon. Correct. So thank you so much sa nag-send nun. And if you want to share anything, you can email us at inq.sombervlogs at gmail.com or head on to my NGL account and drop your message anonymously. So before this ends, ma, baka may gusto kong i-promote and of course, your social media accounts. Yes, of course, babe, bago lahat. Sobrang salamat talaga, Amber, Oy, for giving me this opportunity. Ako na hiyo. Ala, ikaw lang yan. Ayun. Oo oh, nga. Alam mo, last na-interview ko, Miss Karen Davila. Ay, grabe naman. Thank you, ah. Tapos, parang Karen Davila, tapos Next expect ko, tapos, hindi rin nagsasumber ka. Ano ba ba Sorry na ba? Sorry <laughs> na ba? <laughs> Hindi, sobrang sarap. Kailangan sar ko kasi ng clout. Sarap na. Clout 9? Sorry. Hindi, the... like, <laughs> ito talaga yung, alam mo, ito to sa pangarap ko talaga. Oh. Na magkaroon ng ganito. Ah, talaga? Ito talaga yung pangarap ko, magkaroon ng ganito talk show, talk show. Pero ayaw ko kasi ng host. Kasi mas masarap sa akin yung... Wait, ah, gusto mo magka-talk show pero mag-host oh, gusto ko kasi ako yung lagi ni-interview. Oh my God! I didn't know, I didn't know, Kasi ang interview. hirap kasi pag-host ka kasi parang feeling ko wala kang makukuha sa akin na aral eh. Okay. Or wala kang makukuha sa akin information. Kasi sa lahat kasi ng na mga nagkipag-pulab sa akin ni-interview, ang saya kasi. Mm -hmm. Ang saya pag ano, yung ang dami nilang tinatanong sa akin tapos kung paano ako sumagot. yes. sumagot. Yung hindi nangyayari pag ako yung nag-interview. Oh. yung panghirap pag-initiate pero pwede mo pa rin siyang gawin P who pwede so. in your farm diba, diba? so sa lahat ng mga nunod ngayon thank you so much for watching guys and please continue support the Sambar vlog o diba yes. sa Mata Bernardo at syempre um, sa lahat ng mga ano ko dyan mga social climbers people thank you so much for being there ang aking mga isang kabaklaan ng mga ambisyo, isang mga social climbers family ko. Siyempre kasama pamilya ko lagi, alam niyo naman yan. And sa lahat ng mga sumusuporta sa akin ng mga sumula po nung dati pa since 2015 kung anong meron ako ngayon na hanggang ngayon kayo ang nakakilala sa akin. Thank you so much kasi sabi ko nga eh, Di ba rin naman naos ako, di ba rin sabi na nila na daw ako, hindi ako sumikat nang sumikat, sumikat ako sa negatibong bagay. Minsan naman yung sabi na, ah, laos ka na kasi ganito. Ka oh, ang sobrang sikat. Pero siguro sikat rin na nila kasi laos daw ako ngayon. Sikat ka rin mo na nag-bash daw. Na Oo, oh, di ba? So, sumikat ako dahil sa negatibong para pero sikat pala ako dati. So, kung laos mo na ako, okay lang sa akin, hindi hindi ako titinggal sa papablog hanggat merong isang, dalawa, tatlo, apat, limang tumatawa sa mga videos ko. So, patuloy pa akong magagawa uh, gagawa ng mga video habang may tumatawag kay Samantha. Sorry! <laughs> Sorry na! So ayun, salamat sa lahat ng mga laging sumusuporta sa akin. Pangako po, po, hanggat merong social media ay gagawa po ko ng paraan para po mapasaya ko po, po sa'yo. Lalong-lalo na sa mga OFW natin dyan na lagi naninood na yon yun lang yung pinanghugutan o pinapanood lang na katawanan yung mga videos namin. Thank you so much for the support, guys. And sa mga um, bashers dyan, okay lang mag lang kayo kasi hanggat nang mabash kayo, dun ko rin nakikita yung mga mali ko at uh, at some point meron yung kung ano bakit niya ako binabas kasi may mali kayo nakikita so kahit pa paano na, na nababago na, babago ko siya pero yung iba naman nababago. minsan dadagdagan ko pa ay grabe naman lang. <laughs> lang. Like pero thank you so much mama Brenda I love you so I much alam mo yan and thank you for saying yes to this interview Sam and Sam Bernation be hopeful be grateful that wraps up the Sam Up bye, bye. <laughs>